Hello! Welcome back to my channel guys. Ang video for today is part 2 nung Kubuntu, which is dun sa part 1 is nag-install tayo using VMware. Kaso tumirik no, kasi 4 gig lang yung PC ko, so hindi tumuloy. Sa physical tayo nag-testing dun sa video last time sa part 1. So ngayon, sa part 2 is magsisetup naman ako another VM, pero Oracle Virtualbox ang gagamitin. So, may physical din para at least ma-compare natin. So, sa part 1, nung video nung una is basic lang. So, in-explore natin nung interface niya. Siyempre, is first time ko gumamit ng Kubuntu. Although, nag-install naman ako ng Linux dati sa mga CentOS, sa mga server. So, siyempre, iba yung flavor ni Kubuntu. Medyo iba lang, maninibago lang ng konti. So, yon. So, ngayon dito, sa part 1 kasi is in-explore natin. Like, for example, Windows Explorer, katumbas na sa Windows ng Windows Explorer is yung kay Kubuntu is Dolphin. So, like, sa Windows 10, Windows na snipping tool, katumbas nun sa Kubuntu is Spectacle. So, dito sa part 2, medyo advanced na tayo. So, ang gagawin natin, mag-install tayo ng Wine, Vagrant. Yung Wine is para ma-run yung mga .exe file na Windows. And then, yung Vagrant para sa VM. So, yun. Ang purpose na ito is syempre para matest ko yung mga exe file na kung mag-work kay Linux, yung mga application na kailangan namin dito sa opisina. So, yun. Pakita ko guys, no? Maliban doon, siguro magta-try pa ako mag-install na ibang application. Siguro added na lang yun. Pero yung main purpose is yung Wine and Vagrant. So, yun guys. So, una punta tayo sa console. And then, usat muna natin to. Ngayon, type natin itong command na to. So, ito yung command, no? Sudo apt install wine64. Ito guys. Then, yan, password. Yan ka ng password niyan, yung root password. Then, ito, press Y natin. Yan. So, antayin lang natin yan matapos yung progress niyan. Medyo matagal nga lang to guys, no? Siguro i-fast forward ko na lang siguro yung video para at least matapos na kaagad dun sa part na yun. So, yan guys, matatapos na, no? Ay, may isa pa palang progress bar. So, tingin ko, matagal na naman to. Three hours later. So, ngayon, na-install na yung Wine. So, nandito ako ngayon sa directory ng exe file. So, eto yung mga exe file, no? So, iraran lang natin using Wine yung exe file nito sa Windows to na running So, try natin buksan dito sa Kubuntu ngayon. So, yan, kita nyo naman, no? Yung logo niya is red wine. Nasa wine glass.
guys, bumukas naman yung exe file sa loob ng Kubuntu. So, after nung wine, ngayon naman is Vagrant naman ang install natin. So, gamitin natin tong command na to. So, sudo app install. Then, ang gagamitin natin is Virtualbox. So, Virtualbox ang lalagay ko rito. And Vagrant syempre. Pwede namang ibang VM yung gamitin. Pero Virtualbox na lang papakita ko dito. So, syempre, password ulit, root password. Mali yung password. So, ulitin ko. Baka may naka-caps lock lang. So, yan. Press Y ulit natin. No? So, ito na naman tayo. Antayin na lang natin to ulit matapos. Medyo matagal na naman to. So, guys, baka fast forward ko na lang ulit yung video. The next day. So, ayan guys, tapos na installation ng Vagrant. So, ngayon, syempre, i-open na natin yung Virtualbox. So, ito, start na natin yung nilagay ko na Windows 10 sa loob ng Virtualbox. So, yan guys, nag-open na yung Windows 10 sa loob ng Virtualbox. So, yan guys. I hope nakatulong yung video na to, no? In review regarding sa Kubuntu and also kung paano mag-install ng Wine or yung Vagrant. Also, dun sa Virtualbox, no, na Oracle. Gawan, kay Oracle na Virtualbox. So, kung nagustuhan yung video, like na po kayo and then click the subscribe button, then share nyo na rin po and then click notification bell para lagi tayong updated sa mga latest videos ko po. So, yun guys. Salamat po.